napasabak lang tayo dito sa sayawan. Mayroong pabalsi si Mayor. Madalang na lang kasi tayo makadalaw dito dahil laging busy. Madalang natin madalaw yung aking auntie at saka yung aking uncle. Welcome back mga katsupsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. And this video is for today's video. Mamimista na naman po ang inyong Maestro Waray kasama ang isang mamara. Mamara ka na member na si Bibi Onto. Ayan, siya yung aking pinsan na si Raniel Narca Puso alias Baby Onto. So, nandito po kasalukuyan po naming binabagtas po yung kalsada papunta ng Barangay Cagaasan, Laoang, Northern Samar. So, shout out po sa mga taga-Barangay Cagaasan, lalong-lalo na po yung mga nagdiriwang ngayon ng kanilang kapistahan para sa taong 2022. Shout out lalo na sa aking pinsan na nasa abroad, si Reza Hiray, at sa lahat po ng mga taga-Barangay Cagaasan na nandoon sa Langyaw na Labnasan. Ayan mga katsapsoy, nandito kami ngayon sa sa Bangin. Sa Bangin ng Kaligayahan. Kasi kaya tinawag na Bangin ng Kaligayahan kasi pag lagpas namin dito, Maligaya na. maligaya na. Ayan tingin mga bangin yan. Nako, Mahulog ka nga sa ilalim, hindi ka na mabubuhay. Pero may second ayan, chance ka pa. mga bangin yan Grabe. Kabilaan yan mga katsapsoy. Ayan, ano ba yan? Ano ba yan? Nagkakalago-kago. Ito dito ang tinatawag na kahamisan. Aba, yung iba parang naninimos na pa. Ito na siguro yung sinasabi na sa pista na papunta ka pa lang, pabalik na ako. Hello mga katsapsoy, pupunta muna kami doon sa pupuntahan na munang biktima namin, yung aking auntie. Dadalaw tayo doon. Ayan mga katsapsoy, yung bahay ng aking tita parang papunta din to ng Encantadia. May lagusan. Ayan, yan na nasa unahan, si Bibi Unto, yung pinsan naming mamara. Ayan mga katsapsoy, bahay ito na aking pinsan, si Insan Marie. At nasa kabilang bahay naman ito yung aking auntie, yung kanyang mama, si May Fausta, at sa kanya si Pai Bibi. Ayan ang ganda nila dito. Ayan mga katsapsoy, parang nag-iinuman na dito Naku, makapasabak yata tayo dito sa inuman. Hello mga katsapsoy. Hoy, mag-hi naman kayo na kayo basta makita ni Titay. Hi naman kayo dyan sa mga katsapsoy namin. Opo, ako yung mga katsapsoy. Mag-hi naman kayo dyan. Yan. Yan. Happy Fiesta, Barangay Dinasa. Happy Fiesta sa inyo. Ito yung mamay namin na may kabaysay pa sa inyo bahay. Oo. A few moments later. Yay mga katsapsoy, ayan. Napasabak lang tayo dito sa sayawan. Mayroong pabalsi si Mayor. Madalang na lang kasi tayo makadalaw dito dahil laging busy. Madalang natin madalaw yung aking auntie at saka yung aking uncle. Ayan.
Isip at lang gabi ay maramdaman kasama ko iwan-iwan yung pagkakong sa mga huli-huli kasi ako nalilitong sa iyo ngayon dinihim sa kalimutan at may buhat gibutan-butangan sa iyong panalangin na magang kabituan na ang pag-antos wala'y katapusan hanapong buhat biso kay may manang kadalawasan di hanggang maalam na ang sulok sa natutunan Inday, ikaw na lang ang kamamayan Oh, huli na. Pabalik na kami. Sa pangawang ang kabulian pilit mong may lubog kay may watang katawasan may sugat man sa nawaray-waray lang ngunit piniliwanan lahat sinisipran inulupran na halos kuyakan Ayan mga kachapsi, ganito kami dito sa probinsya. Kahit madalang kami magkita-kita. Ayan, sulit na sulit. Namimiss yung isa't isa. Pero masaya po. Ganito po kami dito na magkakamag-anak. Simple lang po yung buhay. Mga busy po sa trabaho kaya madalang na din magkita-kita. Pero ayan, sulit po. At nagbabanding, masaya. Ay pag ininom masyado ba siya? Nga makusok ka pa sulit ka tubig. Ay mga sakyo si mamay. Ako mamay pagpapusik. Tarusan na po Matuliw. Ay, ano pag kinabara ka kay malang mag-iba? ay mga nito ba eh Sabay. kulwata mo lumay sa iwan Mabay sa. Isa ka para basta ikmaon siya. Kasi pareho man yung ay sito mo ba mabaysa eh ay mga klaro ka rin Patay. Magmausay. siya Patiri. ano na story mo to? Ha? ano ba? Nakapay. Ito, tama na. A few moments later. Ayan mga kachapsoy. Napasaba kami noon sa aking tita. Ako interrogate ako. Pati yung mga tinitira ko. Tinanong. Buwan ng Israel, ano? ang sabi sa akin ni Papay, dapat ko ng pasay. Ayan, nandito na tayo sa barangay proper ng barangay Cagaasan. Shoutout nga pala sa lahat ng mga taga-barangay Cagaasan, lalo na po yung mga nagdiriwang ng fiesta. Shoutout sa inyo. Sana naman imbita rin nyo kami. Kahit aluhin kami, pupunta kami sa inyong bahay. Ayan mga kachapsoy, libot lang tayo dito sa sa barangay proper ng barangay Cagaasan bago tayo tumuloy umuwi.
Sinadya lang natin talaga yung aking auntie dahil matagal-tagal na rin panahon bago tayo nakapasyal ulit sa kanila. Kaya punta muna tayo dito muna sa sa barangay proper nila at saka uwi na rin tayo. Nakakaya ng mamunsyon at mamatron at lalong-lalo na manakgas. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo sa barangay proper ng barangay Cagasan, Lawang, Northern Samar. At ayan, kung makikita ninyo, nandito yung simbahan. Maganda po yung kanilang simbahan. Ayan, lapit tayo dito sa sa kanilang barangay. Ayan mga kachapsoy, hindi na natin kinunan pala yung mga pagkain natin. Nakakaya na lahat na lang ng mga vlog ko, puro na lang panginginain yung ginagawa natin. Hanggang dito lang yung ating vlog at salamat po sa patuloy ninyong suporta at pag-subscribe at pag-follow sa aking Facebook page at YouTube channel ng Maestro Aray. Ayan, maraming salamat. Yeah, break it down you.